panty mo. Nakakalimutan mo na ba? Pasko ngayon. Pare! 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 Hoy, Mare! Kumusta? Hoy, pare! Kumusta? Ayos lang. Mare, si kumpare. Ay, wala eh. Nandun, lumabas. Namalengke kasama yung ninanak mo. Ay, ganun ba? Sige, Mare. Paano ba yan? Okay na ba? Tutuloy na ako. Sige, pasok ka kumpare. Alam mo, Mare? Habang tumatagal, paganda ka ng paganda. Pare naman eh, nang bola ka pa. Bakit ba napadpad ka ba dito? Ay, nako, Mare. Nakakalimutan mo na ba? Pasko ngayon, siyempre magre-regalo ako sa inaanak ko. Ay, oo nga pala, ikaw ang dami mo ng utang ah. Di ah. Alam mo, Mare? Ganda pala ng bahay nyo, no? Nakadrugs ka ba? Eh, halos galing ka pa lang dito kagabi. Sobrang lasing mo si kumpare mo. Di ka. Nakakalimutan na talaga ako, Mare, no? Galing pa ba ako dito kagabi? Aba, ewan ko sa'yo. Parehas mo kaming nilasing ni kumpare mo. Huli kong naalala, tinabihan mo ako sa pagtulog. Tanghaling tapat na nung nagising si kumpare mo. Sigurado ka dyan, Mare, sa sinasabi mo? Hindi ko na alam eh. Ano ginagawa mo, Mare? Bulag ka ba? Nagtatahi. Eto, butas-butas ng panty ko. Di man lang ako nabibilhan ni kumpare mo. Grabe naman si kumpare, oh. Sobrang tipid naman. Panty na lang yun, hindi ka pa mabilhan. Ay, saglit lang ha. May niluluto pala ako dun sa kusina. Sige. Sige, Mare. Pinigilan ko lang. Bango ng panty mo, Mare, no? Anong mabango? Ang bango na ang bahay nyo. Tinitingnan ko lang naman to. Tinaamoy mo ata eh. Ikaw ba naman, Mare, oh? Kaya naman yung kay kumpare. Di mo na itatanong kung kumare. Nag-aaral ako 4 na taon sa pagtatahig doon sa busit. Tamang-tama. Marunong ako magtahi nito, Mare. Alam mo ba, yung mga project ko noon, yung mga pantry naman din ni Ma'am, butas-butas din yun, kaya marunong ako nito magtahi. O siya, saglit lang. Tapos mo rin yung luluto ko. Okay. Sige, Mare. Oh, no.